Guess what kung nasaan ako? Nandito ako actually sa subway dito sa may Union Station. At papunta ako ng GO train. It's New Year's Day at ito, lakban sa tayo ulit. At ito din ang Lunes, balik na sa trabaho. Para may pambayad. Tabayanan nyo, kapag tayo sa train. Nakakalito dito sa may Union Station kasi bagong gawa, kaya nawala-wala ako. Papunta ako sa GO train, going to Clarkson, at ito ang kapaligiran dito. So kaya punta tayo doon. Sagda punta lang train station. Punta dito. Dito yung pain ng train nga dito sa Toronto, at ang ganda ng lugar. Hinihingal ako sa tumatakbo. Mali ang napuntahan ko dahil ito pala via rail, may GO train. Hinihingal na ako sa tumatakbo at ang kapal-kapal ng jacket ko. Okay, may ulit, baka matumba ako dito sa aking ginagawa. So dito naman ang station down ng GO train. Ayan. At unfortunately sarado ang ticketing dito. Pero ang nangyayari pala dito ngayon, kung pupunta ka ng GO train ka, may schedules dito. So titignan mo ang schedules dyan. At ako pupunta ko ng Lecture West. May mga assistants naman dito sa mga staff na naka-duty at tumutulong sa mga katulad ng nasa likod ko. Yun, pero hindi ko pwedeng i-focus dahil baka masita. At dito ka magbabayad. So magtatap ka lang dito ng Presto card mo. Ayan, wala ng Presto card. So eto yung Presto card. Tara! At itatap ko lang yan dyan paglabas mamaya ng time kasi wala pa yung time. May mga number ng mga gates kung saan kang pupunta. So waiting tayo bago tayo mag-tap at pauta sa gate. So kung makita ninyo, dito natin ang Lecture West, no? Ito ano, Lecture West. Tingin tayo ng kung anong platform, kung anong saan tayo papasok ulit. So yun pa rin siya, Lecture West sa gitna-gitna. Huwag na magkakamali kung ta ng east dahil punta ka ng Gilwood, Scarborough. Ayan. So east and west, tandaan mo, hindi ka dapat magkamali dyan. So naghintay pa rin tayo hanggang ngayon. At maraming mga naghihintay ng mga pasahero tulad ko rin, mga travelers ng New Year. Maganda, malinis dito sa Union Station, mas maayos at mas malinis. Yan. Hindi ako pwede mag-focus ng mga tao nga dahil for privacy, no? Yan. So dyan, eto, gate 5 and 6 daw. Kaya papunta na tayo dito sa train. Ito yung train 5 and 6. Siguro din mo ito yung papunta ng Scarborough. Nasa loob tayo ng train ngayon at napaka ng loob sa taas actually. Para makita natin ng view mamaya. Pero parang mas maganda natin sa baba tayo. So nakupo na ako dito sa aking kuhaan. Napakaluwag actually. May parang may mababa, may gitna, and then may mataas. Hindi ko lang nung tawag doon. Pero ito na ako at naghihintay. In 5 minutes daw alis na. Ang bigat ng aking jacket, kakahilo. So wait lang tayo ng konti. At tignan nyo, meron salamin, may separation, ano to, parang may nagsiseparate ng aming upuan para syempre iwas pandemya, iwas sa virus.
Okay, hindi lang tayo ng konti at may apalis na tayo. Hindi ko na sabi kanina, napaka-cozy dito sa loob ng train kasi ito naman may saksakan para sa appliances mo or cellphone mo or laptop mo kung dala mo siya. At mayroon ding free wifi, no? Dito, baka bumaba pala, baka sumakay, sabi ko nga, kailangan mo mag-tap. Kailangan mo mag-tap sa mga machine na pinakita ko kanina. And then, pag 3 minutes until departure here on platforms 5 and 6 for your westbound train. Taking all stops to Aldershot, we have 3 minutes. Oh, ayan, narinig nyo, 3 minutes pa raw. Napaka-organized, napaka-systematic. So, sabi ko nga, bago ka pumasok dito, magbabayad ka sa machine. Sa tap, magtatap ka na lang na parang debit card mo, no? Yung Presto card mo tatapos sa machine from the start of your destination, and then at the end of your destination, itatap mo ulit yung card mo. Hindi mo itap dahil otherwise mata-charge ng malaki yung card mo or penalize ka for not doing it right. Okay, and yun nga, tinan mo, before you board, we need to loads on the Presto app or yun nga, isa pa siya kanina. So yan, nagintay lang tayo saglit at less than 2 minutes pa siya tayo. Medyo sa kanina, may wifi connection sa loob ng train kaya pala ako sa yung sasakay, diba? Ang galing-galing. Dito yung first stop sa may exhibition center dito ginaganap ang Canada National Exhibition or CNE ginaganap tuwing August at We stand clear, doors now closing. hindi ko lang kailang sessions actually hanggang Clarkson. In between, magkita ka ng videos para makita ninyo ang nangyayari. Ito is north side ng train. So, basically, makita natin ang mga buildings, mga bahay. Sa south side naman, doon yung lake. Lilipat tayo mamaya. May tao lang sa aking kabila. Yun. Punta tayo mamaya, lilipat tayo doon. So, ito, paalis na tayo ulit. Kasi sabi ko, medyo hindi kagandahan kasi dry ang mga halaman dahil winter season, so wala mga daon, wala mga green, dry na dry, parang patay yung mga halaman, but actually hindi yan patay, kumbaga nag-hibernate lang. At pagdating ng spring, magugulat kayo, magkakaroon ka ng mga dahon, mga taxable, di ba? And then gaganda ulit siya. Ganyan lang yan kasi 4 seasons nga dito sa Canada, pabago. Okay, so lilipat tayo sa kabila para makita niyo naman yung other side train, no? Kasi ito hindi magandang view. Ito yung St. Joseph Hospital sa Lakeshore, sa mga oldest na hospital dito sa Toronto. Marami daw umubo dyan. And ito yung shortly punta tayo sa kabila. Ito yung High Park naman, likod ng High Park. Hindi kaganda, sabi ko yung nakikita dito. Pero kung summer, napakaganda sa loob. Isa parang high pala, parang ito yung Central Park sa New York. Ito naman ang Central Park sa Toronto, ang High Park. At yung tubig na nakikita ninyo yan, actually part siya ng Humber River. Maraming nangyayari dyan every summer. Nandyan yung kayaking and canoeing, nandyan yung mga water activities, no? Pamuntayan sa kabila sa Lake. Doon yung Lake Ontario sa kabila. Punta na tayo doon yan. Wait lang. Yes, punta tayo sa kabila. So dito sa kabila, mga buildings makikita mo, at sigurado mahal ng mga buildings na yan dahil overlooking ng lake. At ito yung south side doon. Sabi ko yung nandun ako kanina. Ayun. At ito ngayon tayo south side. Marami pa rin buildings at mga condo. At sabi ko nga, sigurado yung mga yan ay so pricey. Considering yung view na ma-enjoy mo nga. Second stop tayo ngayon. Ito yung Mimico stop. Ayun, Mimico.
second stop tayo. At syempre ba tuloy ulit ang ating biyahe. May bumaba, may mga sumakay din. So nandito na sa Port Credit. At ito, Port Credit stop. At ang susunod dito ay Clarkson. Hindi natin nakita ang lake kasi basically nandun tayo sa Lakeshore West dumaan. Kaya hindi natin nakita ang lake. Pero mamaya makakadaan tayo habang nagdadrive kayo papunta ng Niagara. So wait nyo lang at mag-feature tayo ng mga ilang pictures ay ilang videos sa ating way to Niagara Falls. Okay, so from here mag-prepare na ako kasi next stop na kami sa Clarkson at doon na nga ako bababa. Susundin ako doon ng aking kapatid papunta sa ila and we'll be driving all the way to Niagara Falls. Maganda experience ang GO train. Try nyo para ma-experience ulit siya. Masaya. Okay? Nandito ako ngayon sa tunnel at nawala ako sa aking labasan. Merong 3 exits dito. Lumabas sa number 3. Dapat sa number 1 pala. Nalabas ako at hanapin yung sasakyan na susundo sa akin. Wait lang, saan sila? Ayun si Leonard. Susundo sa akin. Anyway. So yan ang tubuan ng GO train. At ito sa Clarkson, Mississauga. Leonard. Ito na po yung grupo namin, tropa. At nasa loob ng sasakyan. Papunta kami sa aming hotel. At yun yung batang makulit na madaldal. Na maganda. Mukhang nakakain na ata ngayon ng ano. You're right daw. You're right. Ayun, at may nagwe-wave sa likod. Si Jericho ata yun. Yes, si Jericho nga. At saka si Leonard at saka si Hannah di masyado makita. O kaya dyan, Stanley. At ang aming kapitan, siyempre, si Guedo. Ayan, so malapit namin sa aming hotel. At po namin ang tower ng Niagara Falls. So, dito na may paliko kami sa Stanley. Lalampasan namin yung Drummond Street na supposedly papasukan namin originally para sa aming patutunguhan. Shortly, you'll see more videos